tour guide. Ano, kitang-kita si Mayon. Ano, kitang-kita mga idol si Mayon. Sa mga panahon mga idol, Kitang-kita natin si Mayon, no? Ganda. Mayon! Ganda nga guys namin. ibang gato nga. Pagkalupahon Pahon mga idol. Punta tayo sa 6 kilometer. Punta tayo manguha na panggato. Sama ko naman yung may-ari ng lupa, kaya di tayo magiging trespassing. Makukuha kami kasi mahal na ng gasol. Mainit naman kaya kailangan sa gatong-gatong ng gula. Yan ang Black Lava, papuntang Black Lava. Yan ang mahayaan na yan. Dahan-dahan tayo mga idol kasi buhangin. Pasok na tayo. Ay! Lahat pababa.